Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi Muhammad. Naway ang kapayapaan, awa at pagpapala ng Diyos ay nasa inyo. Purihin ng Diyos, Panginoon ng sanlibutan, at ang mga panalangin at ang kapayapaan ay nasa sugo ng Diyos. Nawa ang panalangin ng Diyos at ang kapayapaan ay nasa Kanya. So, Assalamualaikum po sa lahat at So, sa mga Muslim po na nagmamahal kay Ustad Ahmad Javier, ang hiling ko po sa lahat na ipanalangin natin sa kanya ang pagpapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagtanggap sa lahat ng kabutihang na ibahagi niya sa mga napabalik Islam niya. At doon sa ibang tao na kung ano man, may galit man kayo o tampo sa kanya, na kung sa tingin nyo masama ang mga nagawa niya, sabi ko nga, nobody's perfect. Walang perfectong tao sa atin. At lahat tayo ay makakatikim at makalalasap ng kamatayan. So, alisin natin ang galit, alisin natin ang muhi, ipagdasal natin ang kabutihan ng iba. Huwag na huwag tayong mananalangin ng magiging kamatayan ng kanilang sariling kaluluwa. Subhanallah. Dahil wala tayong kaalaman sa mangyayari sa atin. Lahat tayo bilang tao, bilang alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi nakakaalam kung kailan, saan, at anong oras tayo mamamatay. Kaya habang nandito pa kayo sa mundo, nandito pa tayo, gumawa tayo ng kabutihan. Magbahagi tayo ng ikabubuti para ng iba. Huwag na huwag tayong magbahagi ng mga bagay na makasasama sa mararamdaman nila. Kung titingnan nyo, totoo? Bakit ako umiiyak? Kanina pa po ako umiiyak nung pray. Nung nakita ko sa Facebook na akala ko naglolo ko lang, akala ko hindi totoo. Bakit ako umiyak nung nakita ko inilabas yung bangkay niya sa bahay niya? Bigla na lang tumululuha ako. Bakit? Kasi isa si Ustad Ahmad Javier sa naging gabay ko simula ng 2014. Allah. Na sinusundan ko lahat ng mga turo niya. Siguro may pagkakamali siya sa isa o dalawa o kung ano man na hindi nagustuhan ng iba. Ngunit ang pagpapatawad ay mas mainam. Subhanallah. La ya Rabb. La ya Rabb. Sabi ko, pipigilan ko huwag umiyak. Pero hindi talaga eh. Bakit kasi naging bahagi si Ustad Ahmad Javier kung bakit ako nandito? May mga bagay akong hindi alam at hindi ako sigurado, sa kanya ako nagtatanong. La ya Rabb. Kung papansinin nyo, kung gaano siya kalumanay magpaliwanag ng lahat ng bagay, siguro kung may nagawa man siyang pagkakamali, ipagpasa Diyos natin, ipagpasaala natin. Siya ang nakakaalam kung ano ang marapat at hindi nararapat ipagkaloob sa Kanya. At ganoon din sa atin. Wala tayong karapatan kung ano man ang pagkakamali niya, ngunit tayo'y magbigay ng mabuting magiging kapayuhan para sa Kanya. Subhanallah. Ay, di ko alam pero nauna lang siya. Nauna lang siya sa atin, pero lahat tayo susunod din sa kanya. Hindi kami natatakot mamatay kahit anumang oras. Bakit? Kasi hindi kami nagbibigay ng masamang salita sa iba. Subhanallah. Dahil yan ang Islam. Yan ang katuruan ng Islam. Tingnan nyo yung mga taong nagpunta sa kanyang kamatayan sa araw na ito. La ya Rabb. Paano ka pa kung hindi mo kilala ang Allah subhanahu wa ta'ala? Ngayon, lahat ng ginawa ni Ustad Ahmad Javier, la ya Rabb,
pakikinabangan niya habang siya'y nakalibing hanggang sa araw ng paghuhukom, Ya Rab. Lahat ng kabutihan niyang itinuro sa iba, hiling ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na bigyan siya ng Panginoong Allah ng tahanan sa paraiso. Inshallah ya Rab. Inshallah ya Rab. Allah ya Rab. Kaya doon sa mga brothers and sisters ko na may galit kayo kay Ustad, alisin niyo na po yun. Pagdasal nyo na kung ano man ang tampo ninyo, galit nyo sa kanya, sabihin nyo, pinatatawad na kita. Ito kasi ang pinakamahirap sa isang tao. Kung bakit hindi ako nagtatanim ng galit sa kahit kaninong tao? Galit ka man sa akin o hindi. Inaapi mo man ako o hindi, bakit? Hindi ko alam kung hanggang saan itatagal ng buhay ko. Hindi ko alam kung may nasaktan akong tao, kaya nag-iingat ako sa bawat salita ko. Hindi ko alam kung makakahingi pa ako ng tawad sa taong nasaktan ko. Allah ya Rabb. Kaya lagi kong hinihiling sa kahit kanino, hindi ka man namin kapatirang Islam. Hinihiling ko sa iyo ang pagbibigay mo sa ibang tao ng kapatawaran, pagmamahal, pagbibigay ng mabuting salita. Allah ya Rabb. Allah, Allah, la ilaha illallah. Kay Ustad Javier, marami akong natutunan. Pati ang pagsasalita ng kagandahang asal. Allah ya Rabb. Marami akong sinunod sa kung ano ang alam kong makakabuti sa akin na itinuturo niya para sa kapwa. Iyon ang ibang ibinabahagi ko sa inyo. Allah. Hindi masamang magdamot ng kabutihang salita dahil ito'y magiging gantimpala nating lahat. Allah ya Rabb. Allah ya Rabb. La hawla wa la quwwata illa billah. Hasbi Allah alayhi ya Rabb. Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Di nyo alam, bukas, makalawa, ako naman. Walang nakakaalam. Or ikaw, yung katabi mo, yung magulang mo, yung nanay mo. Lahat tayo dito sa mundo. Lahat ng meron ka, hindi mo mapapakinabangan. Oo, sasamahan ka ng kaibigan mo, ng nanay mo, ng tatay mo. At lahat ng nakakakilala niya sa iyo sa araw na huling hantungan mo, ihahatid ka. Pero paano pag mag-isa ka na lang? Walang sasama sa iyo kundi sarili mo at ang bawat kabutihang gawa mo. Allah. Allah, ya Rabbi. Allah. La ilaha illallah. Kung bakit ako, hindi ako tumitigil magduwa para sa ating lahat. Kahit sabihin niyong masama kami, palagi niyo kami sinasabihan masama. At nagpapasalamat ako dun sa mga Katoliko, Kristiyano na nakakaintindi ng bawat pahayag ko, subhanallah. Dahil alam ko ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagbibigay ng kung anong meron sila sa pag-unawa sa puso nila. Allah ya Rabb. At kahit anong bagay na meron ka, wala ni isa ang madadala ka. Ngunit tanging ang pagdarasal mo kay Allah subhanahu wa ta'ala at pagkilala sa Kanya kasama ng lahat ng iyong kabutihan. Lahat ng mga taong iyong natulungan ay maaalala ka sa araw na ililibing ka.
Sa araw na maaalala kanila kung anong nagawa mong kabutihan sa kanila. Lahat yan ay pag-uusapan dahil ang tao ay nagiging mahalaga sa ibang tao sa araw ng kanyang kamatayan. Subhanallah. Totoo pong lahat ang sinasabi ko. Sinabi ko pong nauna lang si Ustad Ahmad Javier sa amin. Ngunit susunod din kami. At kung kami man ay sumunod, hindi kami natatakot. Ako'y nagpapaalaala lamang sa lahat. Bakit? Mahal ko kayong lahat kahit hindi namin kayo karelihiyon. Walang anumang galit ang ibabato namin sa inyo dahil alam ko na hindi ninyo kasalanan ang kung anong nalalaman ninyo. Subhanallah. Kung tingnan niyo po kami ni Brother Ahmad Javier ay dating Katoliko. At ngayon po'y Islam. Nung Katoliko ako, hindi ko magawang magsalita ng ganito sa kapwa ko. Dahil masamang tao pa ako. Allah ya Rab. Nang pumasok ako sa Islam, dito ko lahat natutunan ang takot sa Allah subhanahu wa ta'ala kasama ng pagmamahal sa ina, sa ama at sa mga kamag-anak bago ang mga kaibigan. Subhanallah. Dito ko natutunan na walang kahit anumang yaman ang madadala natin sa mundo. Ngunit ang ating kabutihang gawa ay mananatili sa tao. Subhanallah. Bago nyo sabihin masama ang Islam, tingnan nyo muna ang sarili ninyo. Allah ya Rab. Walang kahit anong masama sa Islam. Hindi nyo lang matanggap na puro tama ang itinuturot kabutihan para sa sarili nating kaluluwa. Subhanallah ya Rab. Allah. La ilaha illallah. So, dun sa iba na matindi ang muhi, bakit ba karamihan ng tao, maraming tao ang, hindi naman lahat, siguro sa 1,000 na followers ko, meron dong 3 or 5 na haters ko. Dahil hindi matanggap kung ano ang nilalaman ng Quran. Actually, hindi ako namimilit sa kahit kanino. Nagpapasalamat ako doon sa mga taong nakikinig. Bakit? Dahil napupunan ng kabutihan ng kanilang puso. At hindi ko kailanman ipinagdamot ang Allah subhanahu wa ta'ala, Panginoon ng sangkatauhan, para sa inyo. Bakit? Dahil hindi namin pag-aari ang Allah subhanahu wa ta'ala. At ipinag-utos niya sa sangkatauhan na ibahagi namin siya. Subhanallah. Ibahagi namin ang mabuting salita na nagmula sa Quran. Ibahagi namin ang kagandahang asal na marapat ay panindigan. Subhanallah. Sabihin niyong saan mali ang Islam. Hindi ang Islam, ngunit nasa sa tao kung paano mo itatama ang sarili mo. Ang Islam ay perpekto, ngunit ang tao ay hindi perpekto. Subhanallah. Kung sana isipin natin bago tayo magsalita ng mga bagay na nakasasakit sa iba, tingnan muna natin ang sarili natin kung tayo ba'y perpekto at marapat tayong humusga sa Kanya. Wala pong kahit sinong tao ang marapat humusga sa sino man sa atin dahil wala tayong karapatan at hindi natin pag-aari ang sino man, kahit pa ang anak ko o ang anak ninyo. Hindi natin sila pag-aari, ngunit sila'y pagsubok sa ating lahat. Allah ya Rabbi. Nasa sa inyo po. Kaya sabi ko nga, kung sa tingin nyo masamang tao ako, go ahead. Walang anumang sisi ang ibabato ko sa inyo, ya Rabbi, ya Allah. Dahil alam ko sa sarili ko, hindi ako masamang tao. Hindi ako kailanman nakarinig ng isang masamang katuruan sa Islam. Allah ya Rabb.
Bibigyan ko kayo ng halimbawa kung gaano kasama ang ugali ko sa aking ina. Kung paano ko siya hiyaw-hiwahan nang ako'y Katoliko pa. At nang nabasa ko sa Quran at nang ako'y nag-aaral, ang aking ina pala ang sunod na pinakamahalaga pagkatapos ng Allah. Subhanahu wa ta'ala, la ya Rabb, la ya Rabb. Ang aking ina ang magiging susi, Allah ya Rabb. Ang paanan ng aking ina ang magiging susi ko sa paraiso, na noon hindi ko alam, la ya Rabb. Sa Islam ko lamang po iyon natutunan, Allah. Noon hindi ko pinahahalagahan ang paraiso o kung ano man, impyerno. Iniisip ko lang yung buhay dito sa mundo. Dito sa Islam ko natutunan kung paano pahahalagahan ang buhay sa mundong ito at mas lalo sa kabilang buhay. Allah ya Rabb. Allah ya Rabb. Kaya sa lahat po, hinihiling ko, galit man kayo kay Ustad Ahmad Javier, may tampo man kayo sa mga sheikh o sa kahit kanino mang tao, mahal nyo man siya, iniidolo nyo man siya, I'm asking you, sa lahat sa inyo, ang pagdadasal ng kabutihan sa Kanya at lahat ng ipinagdarasal natin para sa Kanya na kabutihan, maniwala kayo, yun ay babalik sa ating lahat. Inshallah ya Rabbi. Walang masama sa pananalangin ng kabutihan sa lahat ng tao dito sa mundo. Bakit? Dahil lahat ng mabuting ipinanalangin natin ay babalik sa atin. Kaya bakit hindi ako nagsasabi kailanman na hindi ko mahal ang kung sino man, Diyos ka man, Iglesia ni Cristo o kung ano ka man. Lagi kong sinasabi sa inyo, mahal ko kayong lahat kahit hindi ko kayo kilala, kahit hindi ko kayo kaano-ano, kahit hindi ko kayo nakikita. Bakit? Dahil yan nang ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mahalin mo ang kapwa mo. La ya Rabb. Kaya huwag niyo po kaming masamain. Lalo na ako. Isa ako sa nagtuturo para lang maalala ninyo ang totoong Panginoon. Kung hindi po kayo susunod, ako po'y walang kaalaman dahil yan ay inyong desisyon. Ngunit ako'y pumupuno lamang ng kung ano ang alam ko na pagkukulang sa inyo. Ikumpara nyo ang bawat salita ko doon sa mga tao, sa mga kabataan na astaghfirullahaladzim, na magiging epekto sa iba. TikTok, pagsasayaw ng kung ano, na sumisira sa mundo, sumisira sa mata ng bawat tao na ipinangako ni Satanas o Iblis na sisirain niya ang lahat ng tao at ilalagay niya sa apoy ng impyerno. At iyon ay nangyayari. Iilan. Alhamdulillah, we have Islam and we never give up para mag-share sa inyo ng bawat kabutihang salita ng Islam. Hindi kami bumibitaw. Bakit? Dahil mahal namin kayo. Kung sa tingin nyo, mali ang aming ginagawa, sabihin nyo kung saang banda. Tandaan mo na sa pagtanggi mo sa bawat salita ko, ikaw lamang ang mananagot niyan at hindi ako. Ako ay nagpaalaala na. At sa araw na ako ay mamamatay o ikaw ay mamamatay, maaalala mo lahat ng sinabi ng bibig ko. Subhanallah. Ganon din po kay Ustad Ahmad Javier. Alhamdulillah, napakaraming mga tao ang napabalik Islam niya. At ngayon, kung titingnan nyo, yung mga napabalik Islam niya, hindi na nag-iinom, hindi na nagsusugal, hindi na naninigarilyo, hindi na nangwawalang ya ng kapwa-tao. Subhanallah.
At ang sino mang gumawa ng masama, hindi namin iyon pananagutan. Iyon ay pananagutan ng ating sariling kaluluwa. Ikaw na gumawa ng masama, iyon ay nakatala lamang sa iyo at hindi sa kapwa mo. Ni hindi sa magulang mo, ni hindi sa kapatid mo. Subhanallah. Yan po ang katuruan namin sa Islam na lagi naming ibinabahagi sa inyong lahat. Wala pong masama. Ngunit ang laging tugon namin ay kabutihan sa mga hindi nakakaunawa at galit pa sa Islam. Merong isang Catholic na talaga namang dati galit na galit daw siya sa Islam. Just to imagine. Nung napanood niya ako, ngayon ay hindi na siya galit sa mga Islam. Bakit? Dahil sa pagpapahayag ko na hindi magkatulad ang masama sa mabuti. Hindi kailanman magkakatulad ang masasamang tao o hindi kailanman makakatulad ang masasamang tao ng mabubuting tao. Saan ba ang susundan mo? Yung mga taong palamura, may galit sa sarili, palaaway, at lahat ng bisyo ay meron siya. O yung mga taong nagbibigay sa iyo ng pagpapaliwanag ng kabutihan na makagagaan sa nararamdaman mo. Subhanallah. Hindi po kami masama. Lagi niyo pong tandaan, kami ay humihikayat at nagbibigay ng pahayag, hindi lang para sa aming kabutihan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Yun po sana ay inyong itatak sa inyong isipan. Hindi po kami galit sa kahit kaninong tao. Galit man kayo sa amin, ipananalangin pa rin namin na mas maging mabuting tao kayo at inshallah ya Rabbi. Inshallah, pahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang puso mo ay maging malambot sa kapwa-tao mo. La ilaha illallah. Wala nang iba pang Diyos na karapat-dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban kay Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Sapat na ang Panginoon na aking tagapagtanggol. La ya Rabb. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kung titingnan niyo po yung bawat salita na mauunawaan niyo sana sa Islam, kung marunong lang kayong umintindi kung gaano kagandahan ng Islam, Allah ya Rabb. Sa bawat pagdadasal namin na magsasabi kami ng Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sa salitang yun, hindi talaga mauunawaan ng iba sa salitang Tagalog na inaakala nilang masama at inaakala ng iba na panalangin ng kasamaan. Sapagkat hindi nauunawaan dahil iyon ay salitang lengguwahe ng Arabic, kaya maraming hindi nakakaalam. Kaya ng ibang ustad tinatagalog ay para higit na maunawaan ng iba. Bakit maraming pumapasok na mga dating Katoliko, dating Iglesia ni Cristo, hindi po namin sila pinilit. Puso nila ang nagsabi at kami, puso namin ang nagsabi na kami ay magbabalik Islam. Walang sino man ang pumilit na mga born Islam o kung sila may Islam, walang sino mang pumilit. Dahil nakatala sa Quran na kung sino man ang magnais, hayaan siyang manampalataya. At kung sino man ang magnais, hayaan siyang huwag manampalataya. Allah ya Rabb. Napakaganda ng bawat nakatala sa Quran. Hindi po masama kung inyo lamang isa sa puso ang pag-unawa. La ilaha illallah.
Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagi ng pinakamaawain. Ang lahat ng kaluwalhatian at pagpupuri ay kay Allah, ang Rab, tagapanustos, tagapagtangkilik ng lahat ng mga nilalang, ang pinakamahabagi ng pinakamaawain, ang tanging may hawak o pagpapasya sa araw ng paghatol. Subhanallah. Ikaw po lamang ang aming sinasamba at ikaw po lamang ang aming hinihingan ng tulong. Inyong patnubayan kami sa matuwid na landas, sa landas ng mga ginawaran ninyo ng inyong biyaya at hindi sa landas ng ginawaran ninyo ng puot. Gayon din naman ay hindi sa landas ng mga napaligaw sa patnubay. Yun po ang araw-araw naming dinadasal. 17 beses o higit pa. Kaya kami lumuluhod. Saan Tagalog na salita may masama? Sa Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Allah ya Rabb. Subhanallah. Kaya po, inshallah ya Rabbi, higit niyong maunawaan ng bakit kami mga Muslim ay nagpapahalaga sa bawat kapwa-tao namin. Dahil po, mahal namin kayo. Makinig man kayo o hindi, kami magpapahayag pa rin ng magiging kabutihan nyo. Turo lang po namin na kahit hindi tayo magkakatulad ng relihiyon, ang kabutihan ng relihiyon mo ay ituro mo at huwag kang mamuhi sa kapwa mo. Kung ano ang nakatala sa Biblia o sa kung anumang kasulatang pinanghahawakan mo, Torah, Ebanghelyo, Quran, Salmo, ano man yan, Sabur, ipahayag natin ang tanging kabutihan na magbibigay ng katuruan na kagandahang asal sa iba. Huwag tayong magbigay ng muhi sa kapwa. Bakit? Dahil ito'y magiging pinsala para sa sarili mo. Kaya inshallah ya Rabbi, kung ang Allah subhanahu wa ta'ala ay kukunin ako, lahat ng iiwan kong salita sa Facebook page na ito ay mamanahin nyo rin at po pwede nyong ibigay sa pamilya nyo. Subhanallah. Kaya po, sobrang gaan ng pakiramdam ko at nailabas ko po yung lahat ng kabutihan na itinuturo sa akin ng Allah. Kung alam nyo lang, minsan, hindi ako makapaniwala na ibibigay kong halimbawa kung gaano kabait ang Panginoon. Minsan bago ako matulog, nagbabasa ako ng verse sa Quran. Then tutulog ako. Magdadasal ako ng isden raka or after tahajjud. May time magigising ako, magsi-CR ako. May time na pag pumunta ako ng CR, nagsasabi ako ng Bismillah at antok na antok pa ako. Every time na nakaupo ako or napaupo na ako para bagbawas or kung ano man, every time na nakapikit ako, alam nyo, nakikita ko yung Quran, yung mga nakasulat na titik sa Quran. Allah ya Rabb, ganon makapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya wag niyong sabihin na ang Allah ay masama, dahil kami ay isa sa mga ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala para mapabuti ang sangkatauhan. Hindi kami magbibigay ng masamang opinyon para makasakit sa iba. Allah ya Rabb. Sadya lamang wala kaming magagawa dahil kung anong nakatala sa Quran tungkol sa mga Diyos-Diyosan, hindi po namin maaaring baguhin. Dahil kahit noon pa man, nakatala na at nasa 10 kautusan ni Propeta Moises na ibinigay ng Allah subhanahu wa ta'ala.
na wala kang ibang sasambahin maliban kay Allah, kay Eloha sa salita ni Propeta Moises, at kay Propeta Jesus ay Eli, at sa amin ay Allah, at sa Tagalog ay Panginoon, ngunit hindi po si Propeta Jesus. Wala po kaming magagawa dahil iyon pong lahat ng sinasabi namin ay nakatala sa Quran. Wala tayong magagawa kundi tanggapin ang masakit na katotohanan na makakabuti sa ating kaluluwa. Yun lamang po, at maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Ang akin pong kapakumbabaan ay igagawad ko sa inyong lahat at sa lahat ng mga nagmamahal sa amin bilang kami mga Muslim na tumatalima lamang tangi kay Allah. Uulitin ko po, kung anuman ang inyong naisin sa inyong sarili, hindi po tayo magkakatulad. Kung kayo man po ay pumasok ng Islam, ay 2 kamay namin kayong tatanggapin. At kung ayaw po ninyo, ay maluwag namin kayong bibitawan. Hindi po kami maaaring mamilit. Kayo po ay may puso at isip upang makaunawa ng mabuti sa masama. Ulitin ko po at sana'y maging malinaw sa lahat. Hindi po kami masasamang tao. Yun lamang po, at maraming salamat po. La ilaha illallah.